Abay, Kadumbit ka. abay ng kahit ka na. Ito yung... Luglugan. Yo, what is up guys? Again, your boy Kenshin from Gagtaran. So, kagigising ko lang guys ng mga anong oras pa dito, mga 8 to. No, so, hindi pa kami kumakain at andun sa labas si Jocelyn na kumakain ng bayabas. At hindi pa nang umagahan kumakain ng bayabas, men. So, may bala ko ngayon eh. Ipaprank ko siya, men, no? Ay, ipaprank natin. Nagluto ako ng iklog, men. Kanang tiklog ko, prank. Yan ang reaction niya. So, bagong lahat, no? Bago natin simulan tong prank na to. Ay, no. Buksan muna natin itong iklog. Ay, ano muna tayo? Mag-shoutout na muna tayo saglit, no? So, shoutout kay Hayden Romard Almuete. Ito ba to? Kay pare ko yung bahala na. Trisha May. Kay Jelay Morales, Emily Paisones, Cedric Banera, Johan Oyaoy, Chris Teta Caranza, Crystalline Corpus, Katniel Vlog, Dayanica Capanas, Jackie De La Cruz, Jamaica Acosta, Generous Kuyasen, kay Richard Editor, Devil Ninja, Ariel Kilang, Shelly Ann Pantelion, It's Kim Garcia, at Christian Valiente, Berka Domingo, and Ling Tipon, and Jaren Topinyo. Okay, yan lang guys, no? So, bago nating simulan tong prank na to guys, no? Bubuksan muna natin yung iklog na niluto ko, no? So, wait lang. Okay. Buksan muna natin to. So, syempre, kailangan natin buksan muna bago natin ituloy itong prank na to, no? Titignan natin kung ano magiging reaction niya dito. Kanam, tiklog ko! Kanam! Syempre, tuturo tata, maya eh. Kalkalpas ngayon dito udo na tata ya. So, kalaman tiklog ko! So, nabuksan na natin to. Itatago na lang natin dito. Ilalagay na sa baso. Ayan, dito sa baso, men. So, ano pang hinihintay natin? Simulan natin itong prank na to. Simulan natin itong prank na to. Ano pang hinihintay nyo? Like itong video na to bago ka manood, no? So, let's go, baby. 2,000 years later. So, set up lang natin yung camera, men. May takpan lang natin para di nyo makita, no? Okay. Okay na ba to? Okay, simulan natin itong prank, men. Pulot ba? Bising ka? Ha? Tapos ka sa akin doon? Bakit naman? Gusto kayo? Gusto ka kang basta pa namin po? Ano? Ha? Oo, ano na. Pangaldo ka din. Five. Ha? 5. Ay, na. Dapat 1 week kaya eh. Oo. Pero kaya nga. Po! Sus, apo. Hindi nga pa ito budrapa. Bigat nga, oh. Di ka pa nga, bisin na ako, di ka pa nagluto. Oh, nagluto ka lang, may iklog. Kala. Yung usap ng mga iklog, kaya pang bigat. Ha? Kayo mga iklog? Ha? Kaya mga iklog? Kahit kuro. Yung iklog? Nalinta. Lingta? Namadi. Islam. Prito kuntan. Prito. Pagkalpas nagtudo yung. Kaya. Napay. Pagkalpas nagtudo.
Ka talaga nga nagpudot. Pinalamis na tayo. Nagpudot lang. Nakanagtikpan ka ba yun? Pinalamis ka na. Pinalamis na panahon ka na. Kaya ito mga niklog. Ha? Luto. Kaya ito mga niklog. Kaya ito mga niklog ka. Kinina. Ha? Hindi. Progress okay. Okay na? Kagluto na. Ito mo minsan. Ang kanadaro pa umay. Niklog ko ka naman. Ito, hindi pa lang kayo pakantaso. Hindi na. Ikaw niklog ko. Hindi si kamangkaan ko na. Tambay. Hindi na sa atong magdamnam. Yucks! Ala, sulto-sulto mo naman. Wala raw. Yucks! Ay, ayaman na. Ay, sinisit tayo vlog mo. Ayaman, sulto-sulto pa. Punta ko lang, Bek. Ay, ayaman mo, di mo sa tumandamnam. At alamin sa makamang katuttiklog. Kaya, di ko pa lang parang luto. Naimas ako. Hindi, mas di pangot. Lampo, hindi ka makawawat. Naimas sa ating mga lulin. Sumampit. Yucks! Sumampit pa, mga lulin. Nagkad lang. Sumampit ako. Hindi gusto ni kamanganin. Tarpas na kanaan. Kabiyabas. Wala, hindi na lang kaya kita lang maminsan ng katakal pa ng tulo. Kapaya, yung parang ano, yung pakanong kita aso na. Ano ka naman ah. Saan mo tinwang? Alam mo ah. Luglugan mo ah. Diba yung Abay. kanong? Abay ng kahit ka na. Ito yung Luglugan. Abay ng kahit ka na. yucks! Kadiri. Red apple ba na din vitamin C. Vitamin C, apa ng mga vitamin C? Vitamin C ba? Ay, mas mga taktik-tok na eh. Yung Abay ng ka na. kardag nyo dyan. Alam, isampul mo mami. Isampul mo ay walang ka. Naran. Na? Kanungan. Okay ka na. Kain. Kanungan. Kanungan talaga. Kaya ito ka na? Yeah. Kaya ito ka na talaga. Wait lang ah. Kanungan talaga? Ay. Oh. Iman? Kinam, joke Iman? na. Iman ka? Na. Iman ka? Pulong ka tayo. Ano tanong mo sa kanungan mo? Kanungan. Dila-dila ang isang kanan. Alam? Dila ka natin. Hindi ka tayo. Ang talaman mo sa depression talaga. Dames. Punta ka. Ito ka? Ito. Kanungan ah. Kanungan ah. Alam mo minsan ang kanin mo. Glug-glugan mo na. Taro ka, kahit mo. Kanungan ah. Taro ka, tulog-lugan. Sus, yun ah. Kanungan ah. Plus tarong tabok mo na eh. Kapit mo pa. Kanungan ako doon. Glug-glugan. Sagadong. Sagadong pagpalang ah. Baby. Metat talong ah. Kusog na. Mag. Na? Eh, paitin ah. Wala, paitin ka doon. Paitin ah. Joke lang. Alam mo minsan. Glug-glugan mo na ah. Baby. Paitin. Paitin. Pas-pas. Pas-pas. Glug-glugan mo na ah. Baby. Na, glug-glugan mo na ah. Na, sige. Dagdagan. Sige na. Ayun. Sige na. Sauce. Pwede? Na? Wait lang. Sige. Wait lang. Joke yun. Joke lang. Yung Dre. Oh, kanang tiklog ko. Teka mo na nag-kiss. Tutug ka. Joke lang. Karang tutlog ko. Apay ko, bagang karang tutlog. Nga, bebe. Hindi mo siklog ka? Ay, babay. Abay. Abay. Kung gula mo na, mas.
Dimas. Na? Dimas. Oh, hindi ka mamati, malinamnam, wala ka. Ay, Dimas. Yo! Kaya ko nga di nga ito. Babay ka. Kaya ko di nang isip na bukol. Nang isa, tagdag yung mga kapalakit kita, ma'am? Pakatakan. Bye! Thank you so much sa... Hindi mo, tuloy mo ko sa asawa. Bahala ka pa. So, see you sa next vlog namin guys. So, sa mga di pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe ka na. Click Yo, na nightlog. bansa mo to. And click the notification bell para ma-update ka namin kung may bago kaming video na i-upload. So, bye-bye ka na. Bye-bye.